Mark 9:42 Sabi ni Hesus, If anyone causes one of these little ones, those who believe in me, to stumble, it would be better for them if a large millstone were hung around their neck and they were thrown into the sea. Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Ang pamagat na pag-aaral, mabuti pang malunod. May binabanggit dito si Jesus. Sabi niya kung meron daw na sinuman na maging sani ng pagkakasala ng mga mumunting ito, ng mga para mga batang ito, ng mga immature na mga taong ito, uh, sila ay maakay palayo sa akin, sa aking katuruan mabuti pa sa taong yon na magliligaw sa kanila ay malunod o lunurin. Napaka-importante ng mga little words dito sa teaching na ito sapagkat napaka-iksi pero bihirang-bihirang mabigyan ng pagkakatao may paliwanag ang mga katuroan na ito ni Jesus. Ang pinag-uusapan dito to stumble, to sin. Now, it comes from the Greek word skandalizo, which is to sin but also it could mean to draw someone away from whom they followed. So, ang tinutukoy dito ni Jesus na kasalanan ay maaaring yung paggawa ng mali at maari rin naman at sa konteksto ay mas malamang na itong kahulugan niya yung akayin ng isang taong sumusunod sa kanya papalayo sa kanya. To sin here is to draw away from Jesus those who followed Him or those who are following Him. At sinabi yung word na little ones sa Greek, mikros. Nang na ang ibig sabihin ay someone younger, of lower rank, a lesser experience, new in the faith, weak, immature or unlearned, thus vulnerable. So kung ating uulitin ang kanyang sinabi, sabi niya, mabuti pa ay malunod o lunurin o higit na mas mabuti pang malunod kesa sa umakay sa mga sumusunod sa akin, palayo sa akin. At yung mga sumusunod na yun ay bata pa sa pananalig, hindi pa matibay, hindi pa marunong, hindi pa mature. Pag merong nag-akay sa kanila, palayo sa katuruan ni Jesus, sobra ang sasapiting parusa ng taong yon na mas mabuti pa, na malunod na lang siya. Jesus' message is that the whole matter is about believing in me or in Jesus. Believing not in any other teacher or teaching that is against me or against my teaching. May tension dito sa maliit na katuruan na ito, sa maiksing katuruan. Si Jesus ay nagtuturo, umaakay, may sumusunod sa kanya na mga batang nananampalataya, bata pa ang isip, madali pang madaya, madali pang maakit sa mga mali. So nagtuturo si Jesus, may sumusunod sa kanya at meron namang umaagaw do sa mga taong sumusunod sa kanya sa pamamagitan ng pagtuturo ng ibang kaisipan, ibang kautosan, ibang katuruan, labag sa katuruan ni Jesus. Therefore, pagka nakinig sa kanila yung inaakay ni Jesus, maliligaw ang mga ito. At yun ang tinatawag na sin. Yung maakay, palayo sa kanyang teacher. So, Jesus' message was, the whole matter is about not hindering people from believing in me and my teaching. Jesus speaking. Therefore, cutting off, filtering out on Jesusness in people's beliefs, practices, and lives. Ang central message ng kwento, ng turo, ng illustration ni Jesus, kailangan makilala siya para hindi malito ang mga sumusunod at sa iba sumunod akala siya yun. Kailangan makilala ang katuroan ni Jesus apart from, differentiated from, ibang katuroan para hindi maha, mahila-hila nung ibang katuroan na yon na ang inaakala noong batang man ng na palataya ay kay Jesus siya sumusunod. At sabi ni Jesus, mas mabuti pang lunurin o malunod ang isang tao kesa siya ay maging sanhi ng pagkakasala o kaya ay ng pagkawalay, paglayo kay Jesus, ng pagkaligaw sa pagsunod kay Jesus, ng nananalig kay Jesus. At ito ay sa mananalig at sa pananalig sa Jesusness. Siyempre, when you believe in Jesus, you believe in Jesusness. So ang sinasabi ni Jesus, pag kami mag-aakay sa iyo, palayo sa akin, mas, mainam pa sa tao na yun ay malunod kasi mas malaki ang kanyang pananagutan at kaparusahan kung ilalayo sa akin o ilalayo sa Jesusness yung mga taong buong akala nila eh, sa akin sila sumusunod yung pala sa iba. So sinasabi ni Jesus, mas mabuti pang lunurin o malunod ng isang tao kaysa siya ay maging sanhin ng pagkakasala ng nananalig kay Jesus, sa pananalig kay Jesus, sa pagsunod kay Jesus, at sa Jesusness. Parang makulit ang ating pag explain pero ulitin natin sa isang mas madaling maintindihan. Mas mabuti pa, mas madali pa na malunod kaysa harapin ang kaparusahan kung ang mga mana ng palataya ni Jesus sumusunod sa Jesusness ay akayin sa mali, akali, akayin sa maling turo, sa maling teacher, tas akala nila si Jesus ang kanilang sinusunod. Ano nga ba ang Jesusness? Bakit napakabigat na kasalanan ang akayin ang mga sumusunod sa Jesusness into another teaching? Ang Jesusness, in a very, very brief review, at ito ituturo at pag-aaralan natin sa mahabang paraan in another time, Jesusness is being like Jesus, in the style of Jesus, living in and by the spirit and essence of Jesus. Why? Because Jesus incarnated and personified God. Sabi ng John 1.14, The Word became a human being. We saw His true glory, the glory of the only Son of the Father. From Him, all the kindness and all the truth of God have come down to us. So, si Jesus ay daw ay dumating upang ipakita sa atin ang katotohanan tungkol sa Diyos. Siya ang tunay na nagpapakilala ng kabaitan at katotohanan ng Diyos. So, kung sino man ang magtuturo ng labag sa katuroan niya, yun ay lumalabag sa Diyos. Kasi si Jesus ang nagtuturo ng totoo tungkol sa Diyos. Colossians 1.15 The Son is the image of the invisible God. Hindi nakikita ang Diyos, pero nagpakita siya sa pamamagitan ni Jesus. Walang katawang lupa ang Diyos pero nagkatawang lupa sa pamamagitan ni Jesus upang makipag-usap ng mabuti sa mga taong may katawang lupa. 1 John 5.20 At nalalaman nating na parito na ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. Anong kaibig sabihin ng lahat ng yan? It meant that God was not being correctly and fully personified by the religion of His time. Kung kinailangan ipakilala ni Jesus ang Ama, ibig sabihin, hindi na ipapakilala ng tama ang Ama. Kasi kung naipapakilala na ng tama ng relihiyon ng Israel ang Ama, bakit pa kailangan gawin niyo ni Jesus? E di duplication lang. Jesus presented the true image of God. And that true image of God is that God is loving. Dahil hindi naman yun ang nagiging imahen ng Diyos kung papakinggan mo ang katuroan ng mga priest, ng mga Pharisees, ng mga teachers of the law. Eh, hindi ka baitan at pag-ibig ng Diyos ang lumalabas, kundi galit, sungit, parusa, yung kalupitan. Maraming beses na ganon. Kaya ka na kailangang ipakilala ni Jesus ng tama ang Ama. Jesus corrected many oppressive and unloving teachings of the Pharisees and the teachers of the law halimbawa mga oppressive obligations, rituals, ordinances, cruel punishments for and treatment of sinners. Ang dami-dami ng mga ganyang examples at hindi na natin iisa-isahin ngayon. Ano pa ang ginawa ni Jesus sa pagpapakilala niya ng katotohanan tungkol sa kabutihan ng Ama? Jesus challenged many practices of Jewish law and tradition. He challenged the Sabbath, the ordinances on diet, ritual cleanness, yung mga treatment or maltreatment of women, treatment or maltreatment of Gentiles and Samaritans, temple sacrifices, temple prayers, ang lahat ng yan, napakarami yan challenge. At sabi ko nga, hindi na natin muna iisa-isahin lahat yan. Kasi nag excursion lang tayo sa meaning ng Jesusness para makabalik tayo sa tunay na pinag-aaralan natin na kung bakit mas madali pang malunod at mas mabuti pang malunod kesa umakay ng mga tao palayo sa Jesusness. Jesus pleased the Father. Ibig sabihin yung mga pag-challenge niya dyan sa mga tradisyon ng Israel, sa mga katuroan, napakaraming commandments sa chinyales niya. And legally speaking, binrek pa nga. Kung talaga yun ang law of God, magmumukhang lawbreaker si Jesus. But, no, of course. Of course not. Jesus would not be a lawbreaker. Pero sa pag-break niya nun, ipinakita niya na hindi naman yan talaga ang law ng Diyos na mahalagang sundin, kundi yung bagong law, bagong command na ipinabibigay ng Diyos, yung love. And because of that, Jesus pleased the Father. God powerfully and clearly expressed delight in Jesus, commanded that people listen to Jesus over Moses and Elijah, or over the law and the prophets. Mahalaga yan. Matthew 17, 2-5 Jesus transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became as white as the light. Just then, there appeared before them Moses and Elijah talking with Jesus. While he, meaning Peter, was still speaking, a bright cloud covered them, and a voice from the cloud said, This is my son, referring to Jesus, not to Moses, not to Elijah, whom I love, referring to Jesus, not to Moses, not to Elijah. and with him I am well pleased. Referring to Jesus, not to Elijah. At sabi ng voice of God, listen to him, to Jesus, not to Moses, not to Elijah. Pinapakita dito na ang katuroan ni Jesus supersedes all the law and all the prophets. At talaga namang sinabi ni Jesus, Love. Love God, love others, love yourself. This is the whole summary of all the law and the prophets. But sadly, ang naging interpretation and application of the religion in Israel for so long was very, very unloving, unkind, to the point that they will stone people to death. That they would kill in the name of God and in the name of God's law. Kaya itina, itinuwid ni Jesus ang mga yan. Pati yung babaeng dapat ay babatoy hanggang mamatay according to the law of Moses, hindi niya ipinabato. So lawbreaker ba si Jesus? O ang tunay na law is the law of love above the law of Moses, above the law of the prophets. Therefore, para i-connect natin sa teaching ni Jesus, na pinag-aaral natin ngayon, to ignore the teachings of Jesus, to direct people away from the path of Jesus, is to go against God. Kaya sabi niya kung sino man ang aakay sa mga little ones na ito away from me, ay mabuti pa siya'y malunod. Mas madali pang tanggapin na malulunod siya kesa harapin niya ang napakabigat na kaparusahan ng pagmimislead people away from Jesusness into many legalisms of the religions of Israel. Alam naman natin, there are many differences between the teachings of Jesus and, for instance, of Moses, which is the Jewish law, There are many differences between the teachings of Jesus and the Pharisees and the teachers of the law. Kaya nga yung mga teachers of the law, mga Pharisees and priests, ang nagpapatay kay Jesus. Kaya napakarami nilang sakdal. Kaya dumating si Jesus para ituwid yung mga katuroan nila na yon na obviously sa tingin ng langit ay baloktot. Kaya ay pinadala si Jesus. Kaya si Jesus ay nagtutuwid ng mga baloktot, nagtama ng mali, nagpaliwanag sa madilim. But, sadly, there are also many differences between the teachings of Jesus and the historical teachings and practices of many Christian congregations. Nandun pa ang mga apostles ni Jesus, nagbabakslide na ang faith into Mosesness, into legalism, into Jewism. Kaya yung mga unang-unang mga krisyano no, nag-aaway-aaway na sila eh. Papatuli ba o hindi ang mga Gentile believers? Kakain ba sila o hindi ng ganitong pagkain? Pwede bang gawin ito at pwede bang gawin yun? So, pwede ba talaga na may gawing mga kung ano-ano pag-Sabbath? Malaking issue. Meron ng hidwa noon pa kung ang Christianity na umuusbong pa lang ay papasailalim sa laws of Judaism or ito ay magiging isang independent body of faith. But, pag tinignan natin ang history panahon pa lang nung mga apostles ni Jesus, marami ng paglayo ang young Christianity na ito from Jesus and Jesusness at bumabalik, nagbabackslide into Jewism, into legalism, into the law. Just look at history. Just look at many Christian teachings and practices today and you will see that there are many teachings that are driving the little ones of Jesus away from Jesus away from Jesusness and following the law following legalism going back into the teachings of Judaism Jesusness means following the teaching and example of Jesus especially delineated and differentiated from the teachings and examples of and from the law from Moses from the Pharisees and the teachers of the law and from historical Christianity's teachings and practices that deviate from Jesus, misapply and misrepresent Jesus, are law-based instead of grace-based, are unloving instead of loving, in fact, are un-Jesus. Pag sinabi mong Jesusness, pagsunod kay Jesus, at mas malinaw, paglayo at hindi pagsunod sa mga katuroang hindi naman talaga makahesus na makikita sa law, sa Mosesness, sa Pharisees at maging sa historical Christianity and even contemporary Christianity, marami mga teachings na mas maka-Moses kaysa mas maka-Jesus. Mas maka-legal kaysa mas maka-grace. Mas maka-punitive kaysa mas mapagpatawad. Ngayon, bumalik tayo dun sa una at talagang original na pinag-aaralan natin yung sabi ni Jesus. Mark 9.42 If anyone causes one of these little ones, those who believe in me, in Jesus, in Jesusness, to stumble, meaning to go away from it, and go to other enticing teachings, it would be better for them if a large millstone were hung around their neck and they were thrown into the sea. In other words, napakalaking kasalanan ang pagbaliwala sa katoroan ni Jesus o sa Jesusness. Napakalaking kasalanan ang mangligaw, maglayo, humadlang sa pagkaunawa at pagsunod ng little ones kay Jesus at sa Jesusness. Ang Pharisees, ang tradition, ang legalism, ang law ang siyang tunay na binuwag ni Jesus. Si Jesus ay pinatay nila dahil binuwag ni Jesus yung Pharisees, tradition, legalism, and law. Ephesians 2, 14-15, Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all His rules and commands. Bakit kailangang wasakin ni Jesus ang law of Moses with all His rules and commands? Kasi yung law na yon ang nagiging sumpa sa mga tao. Yung law na yon ang nagiging sukatan at wala namang makapasa. Yung law na yon ang nagiging pabigat at pahirap sa mga tao dahil hindi naman mapasan. Yung law na yon ang nagbibigay ng lisensya sa mga relihiyosong maging malupit sa mga taong itina, itinuturing nilang makasalanan. Yung law na yon ang nagbibigay ng guilt sa tao dahil hindi naman niya talaga masunod-sunod kahit anong gawin niyang pagsisikap. Therefore, nagkakaroon siya ng hell sa kanyang sariling puso kasi punong-puno siya ng guilt. So, yung law na yon ang nagdadala sa mga tao sa impyerno dahil yung law ang nagko-condemn. So, para palayain ang tao sa condemnation, para iparamdam sa kanila ang pag-ibig ng Ama, para sila ay tunay na mamahal, makalinga at matanggap, Jesus destroyed the law that makes everyone sinful. Ephesians 2.14 and 15, ulitin natin. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Ngayon, sino yung mga dapat ay malunod o mas mabuti yung malunod na lang? Yung mga nagtuturo sa mga sumusunod kay Jesus, na ang sundin ay si Moses, na ang sundin ay law, na ang pairalin ay law, at dahil ang mangyayari sa kanila, pag nangyari yun, makukondem lang sila. Makukondem lang sila ng iba, magkakaroon lang sila ng guilt, magtuturo sila ng guilt sa iba, magiging parang impyerno ang buhay. That's why Jesus destroyed the law. Kaya sabi ni Jesus, sino man ang magtuturo sa mga sumusunod sa akin, mga bata pa namang hindi pa sila matibay, wala pa sila masyadong alam, sino man ang umakay sa kanila palayo sa akin, at kanino lalapit sa law. Lalayo sa grace, lalapit sa law. Lalayo sa kapatawaran, pupunta sa condemnation. Lalayo sa rest and peace of mind, pupunta sa guilt. Sabi niya, mabuti pa sa mga gayon ay talian ng bato sa leeg at ihagi sa dagat. Ngayon, suriin natin sa ating Christian walk, Christian life, Christian congregations, Christian teachings, dinadala ba talaga tayo sa Jesusness o sa Mosesness? Dinadala ba tayo sa grace o sa works? Dinadala ba talaga tayo sa patawad ng Diyos o sa pag-usig ng law? Mabigat ang parusa sa mga magliligaw sa mga sumusunod kay Jesus at sa Jesusness. Mabuti pa raw natalian sa leeg ng pampabigat na bato at ihulog sa dagat. In other words, sabi ni Jesus, mas mabuti pa raw ang malunod kesa sa manghikayat sa kanyang mga anak, sa kanyang mga tinuturuan na lumayo sa kanya at lumapit sa iba. Sabi yan ni Jesus. Sa Galatians, galit na galit si Paul dahil matapos niyang turuan, paliwanagan, akayin ng mga tao patungo kay Jesus, all those little ones, all those children, inakay niya patungo kay Jesus sa pagsunod kay Jesus, tapos nilito at inilalayo sila kay Jesus sa Jesusness ng mga Judaizers. Meron talaga noong bakbakan, noong paman, may agawan. Nagtuturo si Paul sa mga taong ang law ay sinira na ni Jesus para kayo lumaya Pero may mga Kristiyano rin na half Christian, half Jews ang uiisip Nandun pa sa temple lang utak, nandun pa sa law, nandun pa sa Mosesness At itinuturo nila ang tunay na Christianity Dapat sumunod sa law, dapat maging Jews muna kahit mga Gentiles Kaya nag-aaway-away sila nung pa At si Paul nagturo siya sa Galatia Nung matalikod siya, may mga sumingit doon na mga Judaizers, mga Jewish Christians na ipinipilit na maging Jewish ang Christianity. At tinuturoan nila yung mga Galatians na tumalikod sa turo ni Paul na gracious ang Diyos, bumabalik sila sa law. Galit na galit si Paul. Sabi niya sa Galatians 1.6-8, Nagtataka ako kung bakit kay dalinin yung tumalikod sa Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng kagandahang loob ni Kristo at kayo'y bumaling agad sa ibang magandang balita o ibang gospel. Ang totoo ay wala namang ibang magandang balita. Kaya nga lamang, may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. And that is to bring you back to the law. Subalit, kahit kami man, o isang anghel mula sa langit ang mangala sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral namin sa inyo, meaning grace, not the law, meaning forgiveness, not condemnation, parusahan na siya ng Diyos. So, parallel sa sinabi ni Jesus, mabuti pa'y talian ng bato sa leeg at ihagi sa dagat ang maglalayo sa inyo sa pag-ibig ng Ama na ipinakilala ko sa inyo, sabi ni Jesus. Galatians 310 12 Ang lahat ng nagtitiwala sa pagsunod sa kautosan, ay nasa ilalim ng isang sumpa. Sapagkat nasa sulat, sumpain ang hindi sumusunod sa lahat ng nakasulat sa aklat ng kautosan. Kaya talagang kinailangang sirain, wasakin ni Jesus ang law kasi under the law, we will be under curse. Because nobody can obey all the law at sinabi, sino man ang under the law at hindi susunod ng lahat ng ito, sa lahat ng ito, siya ay sumpain. Therefore, under a curse ang lahat ng under the law. Kasi wala naman nakakasunod ng lahat ng law, sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. At sa pagpapatuloy ng Galatians 3, malinaw na walang taong pinapawalang sala sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng kautosan. Kaya, winasak ni Jesus ang kautosan dahil walang mapapawalang sala, walang maaabswelto kung ang gagamitin ay ang panukatan ng kautosan. Galatians 5.4 Kayong nagsisikap na maging matuwid sa pamamagitan ng pagtupad sa kautosan, inihiwalay ninyo ang inyong sarili kay Kristo at napalayo kayo sa kagandahang loob ng Diyos. Ang linaw. Tapos ngayon, maraming mga sinasabi sila na naniniwala kay Jesus, kay Kristo. Pero ang pinapairal nila, law, puro condemnation, puro bawal. And therefore, pag puro bawal, lahat condemned. Therefore, you're under a curse. Nabaliwala ang kamatayan ni Jesus, ang sakripisyo niya at ang pagliligtas niya sa atin from the law, from the power of the law and from the punishment brought about by the law. Kaya si Jesus ay galit na galit sa mga teachers of the law and Pharisees kasi yun ang ginagawa nila. Panay ang pagpapairal nila ng mga kautosan, mga batas na hindi naman talaga kayang sundin ng tao kung talagang aaminin mo. Nakukondem ka lang tuloy. Kasi pag ang pinairal mo, lo, walang makakarating sa kalangitan. condemn lahat. Walang makakaranas ng kalangitan sa loob ng kanilang puso, kapayapaan, katahimikan. Kasi puro guilt ang maghahari doon. Matthew 23.13, sabi ni Jesus, Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. You yourselves do not enter, nor will you let those enter who are trying to kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pare sa iyo. Mga mapagkunwari, hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. Hindi na nga kayo pumapasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nais pumasok. So yan daw ang effect ng law. Hindi makakapasok sa kaharian ng langit pag may law. Kasi walang papasa. At ang ginagawa ng mga religious leaders ng Israel, dahil sa pagpapairal nila ng law, hinahadlangan nila yung mga tao makapasok at sila rin hindi talaga pumapasok. Paano sila ngayon maglilid? Kaya sabi ni Jesus, kayo na nagtuturo ng ibang ideya, ibang katuroan, ibang doktrina, outside of Jesusness, outside of what I am, outside of what I teach, outside of who I am, masahol pa kayo kesa sa mga taong nagpakalunod o nilunod. So, anong challenge, mga kapatid? Screen all teachings for un-Jesusness. Lahat ng ating pinaniniwalaan ngayon, salain. Lahat ng ating pinaiiral ng mga ordinances. Lahat ng ating mga pinagpipilitang sundin ng mga batas, pinapairal at ibinabato sa kapwa ang mga batas, suriin kung ito ba ay un-Jesus, kung ito ba ay Jesusness. Use the Jesus filter. Sa simplified illustration, anong ibig sabihin nun? Lahat ng mga katuroan, yung parang laman niyang cup, iba-ibang shape, iba-ibang kulay, lahat ng iba-ibang katuroan na spiritual, religious, moral, Etika, lahat yan, salain sa salaan ni Jesus. At ang salaan, ang butas ng salaan ni Jesus ay korting puso, sa illustration, ibig sabihin loving. So, yun din mga korting puso lamang ang lulusot doon. Yung mga hindi gano'ng korte, iba ang shape ay hindi lulusot. So lahat ng katuroan, lahat ng mga ordinances, mga doktrinang hindi loving ang application, hindi loving ang interpretation, in fact malupit, mapagparusa, mapaghiganti, mapagpahirap ng loob, mapangusig, judgmental, self-righteous, lahat yan hindi papasa. Hindi na dapat sundin. Hindi na dapat pairalin. Hindi na dapat ipromote. At hindi na dapat pasanin. So, saan lang ilalagay? Sa file. File na yan. Dumating na si Jesus. Meron ng bagong kasunduan. And it is premised on love. Kaya sabi ni Jesus, isang na lang ang commandment. Ilagay niyo na sa library yung iba sa file. Isa na lang na natitira at ibibigay ko sa inyong commandment. Love. Love one another at sa pagpapatuloy ng original verses natin sa Mark 9, kung ang kamay mo ang nagiging sanhi na iyong pagkakasala o ng iyong un-Jesusness, putulin mo ito. Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mapunta ka sa impyerno sa apoy na hindi namamatay. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi na iyong pagkakasala o ng iyong un-Jesusness, putulin mo ito. Mabuti pa ang magkaroon ng buhay na puto lang isang paa kaysa may dalawang paa na mapunta ka sa impyerno. At kung ang isang mata mo ay nagiging sanhi na iyong pagkakasala o ng iyong unjesusness, dukutin mo ito. Remember, ang pagkakasala ay yung hindi pagsunod kay Jesus, yung paglayo sa kautosan ni Jesus, yung pagkakalito at pagsunod sa iba. Therefore, ang tunay na pagkakasala is unjesusness. Sabi, dukutin mo itong mata na ito. Mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na kulang ang isang mata kaysa may dalawang mata kang itapon ka sa impyerno. Do'y hindi namamatay ang mga uudot ang apoy sapagkat ang bawat isa'y dadalisayin sa apoy. Ang challenge, mga kapatid, what hinders you from following Jesus? From applying Jesusness? Should be cut out of your life? Should be cut out of your faith system? At huwag tayong padaya. Akala ng iba, yung pagkakasala o yung hindi pagsunod kay Jesus, eh yun lang mga old-fashioned at lagi ng pinag ang mga kasalanan. Yung mga bisyo, yung mga lust, yung mga greed, yung mga ganoon. Well, masama yun. Pero ang tunay na tinutukoy dito pagkakasala, hindi yun. Kundi yung hindi pagsunod sa style ni Jesus, sa teaching ni Jesus. At bagkus ay pagsunod sa style at teaching ng Pharisees yun ang kasalanan ng tinutukoy. Otherwise, pag hindi mo ginawa ito na tinanggal sa buhay mo ang mga unjesusness, pag hindi mo tinanggal sa yung religious system, sa yung religious mind, sa yung religious life, yung mga unjesusnesses, at ang pinapairal mo ay pharisiness, otherwise, it would bring you hell. It would make your life hellish because it would be devoid of Jesus. Of Jesusness, devoid of rest, peace, and love. Unawain natin yung maiksing turo ni Jesus na sino man ang aakay sa kanyang mga mumunting mga mananampalataya, aakayin palayo sa kanya at dadalin sa farisiness, mabuti pa malunod na lang. Kaya mahalaga mga kapatid, suriin natin ano ba talaga mga pinaniniwalaan natin. Ilistan nyo nga lahat, baka ang dami. Salain sa Jesus filter. Ano ang mga gigil na gigil tayong kasalanan natin at kasalanan ng iba? Na lagi tayong guilty at nagpapagilte sa iba? Salain sa Jesus filter. Baka naman kay Jesus hindi kasalanan niyan. Inimbento lang ng reliyon na kasalanan niyan. Ano man ang nagpapahirap ng ating loob. Ano man ang sa tingin natin ay magdadala sa atin sa impyerno, sa kaparusahan, sa isang buhay na magulong mala impyerno. Suriin sa Jesusness, sa Jesus filter, dahil baka nagdadala pa tayo ng mga load ng law na winasak na ni Jesus para tayo palayain. Habang promote tayo ng promote ng law, habang nagpapahirap tayo sa kapwa na pasundo rin sa law, at habang pinahirapan natin ating sarili sa pagsunod sa law na kinansel na ni Jesus at sinira na ni Jesus, binabaliwala natin ang kanyang kamatayan, tinatanggihan natin ang kanyang pag-ibig, inilalayo natin ang ating sarili sa grasya ng Diyos. At sabi ni Jesus, kung ganon, mabuti pang malunod. Magsuri. Isipin kung ano ang mga pwede nating gawin para ma-identify at tayo ay makalaya sa mga ganitong un At ating lalong bigyan ng puwang sa ating puso, si Jesus, ang kanyang katuroan huwag tayong malito. Hindi lahat ng teachings ng isang tinatawag na Christian congregation ay puro makahesus. Merong mga nakasingit na anti-Jesus pa nga kasi masyadong pro-Pharisees. Mag-aral para hindi maligaw at para hindi masabihang mabuti pa malunod na lang. God bless us all.